Si Pagong at Matching. Sina Pagong at Matching ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong. Subalit si Matching ay tuso at palabiro. Isang araw, sila ay binigyan ni Aling Muning ng isang supot ng pansit. "Halika, Matching, kainin natin ang pansit," nag-aayang sabi ni Pagong. "Naku, baka panis na yan," sabi ni Matching. "Ang mabuti pa, hayaan mo muna akong kumain yan para masiguro natin na walang lasa ng pagkain," dagdag pa nito. "Hindi naman amoy panis, Matching. At saka hindi naman nagbibigay ng panis na pagkain si Aling Muning," sabi ni Pagong. "Kahit na, ako muna ang kakain," pagmamatigas ni Matching. Walang nagawa ang kawawang Pagong kundi pagbigyan ang makulit na kaibigan. Naubos ni Matching ang pansit at walang natira para kay Pagong. "Pasensya ka na, kaibigan. Napasarap ang kain ko ng pansit kaya wala natira. Sa susunod ka na lang kumain," paliwanag ng tusong Matching. Dahil sa likas na mabait at pasensyoso si Pagong, hindi na siya nakapagtalo sa kaibigan. Sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakakita si Pagong ng isang puno ng saging. "Matching, Matching, tingnan mo ang puno ng saging na ito. Maganda ang pagkakatubo. Gusto ko itong itanim sa aking bakuran para pag nagkabuka ay makakain natin ito," masayang sabi ni Pagong. "Gusto ko rin ang saging na yan, Pagong. Ibigay mo na lang sa akin," sabi ni Matching. "Pasensya ka na. Gusto ko rin kasi nito. Kung gusto mo, hatiin na lang natin." "Hahatiin? O sige, pero sa akin ang itaas na bahagi. Yung parte na may mga dahon, ha?" Nakangising sabi ni Matching. "Ha? Sa akin ang ibabang bahagi?" tanong ni Pagong. "Oo, wala akong panahon para magpatubo pa ng dahon ng saging. Kaya sa akin na lang ang itaas na parte," sabi ni Matching. Umuwing malungkot si Pagong dala ang kalahating bahagi ng saging na may ugat. Samantalang si Matching ay masayang umuwi dala ang madahon na bahagi ng puno. Inalagaan ni Pagong ang kanyang halaman. Araw-araw dinidiligan at nilalagyan ng pataba ang lupa. Ganon din ang ginawa ni Matching. Subalit, makalipas ang isang linggo, nalanta ang tanim na saging ni Matching. Si Pagong naman ay natuwa na makita ang umuusbong na dahon sa puno ng saging. Lalo nitong inalagaan ang tanim hanggang sa mamunga ito ng hitik na hitik. Nainggit si Matching na makita ang bunga ng saging sa halaman ni Pagong. "Aba, nagkabuga ang tanim mo. Paano nangyari iyon? Ang aking tanim ay nalanta at natuyo," sabi ni Matching. "Inalagaan ko kasi ito ng mabuti," sabi ni Mang Islaw Kalabaw. "Malaki ang pag-asang tutubo ang bahagi ng halaman na pinutol kong ito ay may ugat," paliwanag ni Pagong. Kaya pala nalanta ang aking tanim," nanggigigil na sabi ni Matching. "Mukhang hinog na ang iyong bunga na ito. Halika, kunin natin," anyaya nito. "Gusto ko sana kaya lang masyadong mataas ang bunga. Hindi ko kayang akyatin," sabi ni Pagong. "Kung gusto mo, ako na lang ang aakyat. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng mga bunga. Basta't bigyan mo lang ako ng konti para sa aking merienda," sabi ni Matching. Pumayag si Pagong sa alok ni Matching. Subalit nang makarating na si Matching sa taas ng puno, kinain niya lahat ng bunga ng puno. Wala itong itinira para kay Pagong. "Akin na lahat ito, Pagong. Gutom na ako. Kulang pa ito para sa akin. Ha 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 ha!" Tuwang-tuwa, sabi ni Matching. Nanatili sa itaas ng puno si Matching at nakatulog sa sobrang kabusugan. Galit na galit si Pagong sa ginawa ni Matching. Habang natutulog ito,
Naglagay siya ng mga tinik sa ilalim ng puno. Nang magising si Matching ay nakita niya ang mga tinik kaya tumingi ito ng tulong kay Pagong. Pagong, tulungan mo ako. Alisin mo ang mga tinik na ito. Malapit nang dumilim at mukhang uulan ng malakas. Pagmamakaawa ni Matching. Ayoko, napakasalbahe mo. Lagi mo na lang akong iniisahan. Aalis muna ako. Mukhang malakas ang ulan. Sa bahay ni Aling Muning muna ako habang umuulan, sabi ni Pagong sabay alis papunta sa bahay ni Aling Muning. Makalipas ang ilang sandali, nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan. Walang nagawa si Matching kundi bumaba sa puno ng saging. Aray! Aray! Natutusok ako sa mga tinik! Aray! Daing ng tusong Matching. Humanda ka bukas, Pagong. Gaganti ako sa ginawa mo sa akin. Bulong nito sa sarili. Kinabukasan, kahit mahapdi pa rin ang mga sugat ni Matching, ay hinanap niya si Pagong. Nakita niya itong naglalakad sa may kakahuyan. Hoy, Pagong! Humanda ka ngayon! Galit na sabi ni Matching sabay huli sa Pagong. Anong gagawin mo sa akin? Tanong ni Pagong. Tatagarin kita ng pinong-pino, sabi ni Matching. Nag-iisip ng paraan si Pagong para maisahan ang tusong Matching. Oo, sige, tagtarin mo ako ng pinong-pino at pagputol-putulin ng sa gayon, ako ay dadami at susugurin ka namin ng mga parte ng katawan kung pinutol mo. Ha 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 ha, sabi ni Pagong. Nag-isip ng malalim si Matching. Susunogin na lang kita hanggang sa maging abo ka, sabi ni Matching. Hindi ka ba nag-iisip, Matching? Hindi kami tinatabla ng apoy. Nakikita mo ba ang makapal at matibay kong bahay? Kahit ang pinakamatanding apoy ay walang panama dito. Pagyayabang ni Pagong. Nag-isip na naman ng malalim si Matching hanggang sa maisipan niyang pumunta sa dalampasigan. Tignan natin kung hanggang saan ang tapang mo. Itatapon kita dito sa talampasigan hanggang sa malunod ka. Ha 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 ha, sabi ni Matching. Lihim na natuwa si Pagong. Nagpanggap itong takot sa dalampasigan. Naku, huwag mo akong itatapon sa dalampasigan. Takot ako sa tubig at hindi ako marunong lumangoy. Parang awa mo na. Nagmamakaawang sabi ni Pagong. Tuwang-tuwa si Matching sa pag-aakalang magagantihan na niya si Pagong. Todo lakas niya itong itinapon sa dalampasigan. Nagulat ito nang makitang marunong lumangoy si Pagong. Ang bilis-bilis ng pagkilos ni Pagong sa tubig. Kung mabagal ito sa lupa, ay parang ang gaan ng katawan nito sa tubig. Ha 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 ha, naisahan din kita, Matching. Hindi mo ba alam na gustong gusto ko ang lumangoy sa dalampasigan at magbabad sa tubig? Salamat, kaibigan! Natutuwang sabi ni Pagong. Malungkot na umuwi si Matching. Naisip niya na napakasakit pala na maisahan ng isang kaibigan. Naramdaman niya kung paano masaktan kapag naloloko ng isang kaibigan. Mula noon, nagbago na si Matching. Hindi na sila muling nagkita ni Pagong.